Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asero. Thank you very much. Balik tayo sa palatuntunang Kamao Asero na napapanood po ng live sa Litter News Philippines digital platform. And this is being viewed and watched worldwide. Tayo po'y telecasted nationwide sa pamamagitan po ng Pinoy Extreme Television Channel. Si Errol Dakame, ang Kamao Asero. Ulit-ulitin po natin ang ating pinag-uusapan. Kaya bang papanagutin ng COMELEC ang mga kandidatong lumalabag sa election loss? 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Bibilisan natin kasi limitado na ang ating oras. Nasa linya po para sumagot si Madam Claire. Sino na yan? Si Reynaldo na? Okay, si Reynaldo na. Sige. Mabilisan. Okay, kasi follow-up interview natin ito para matulungan natin si Mang Reynaldo, yung ating kausap kahapon na nagpapatulong na ma-enforce yung desisyon po ng Korte ng Maynila. Mang Reynaldo, muli magandang hapon po sa inyo, sir. Magandang hapon po sa inyo, Asero. Ako po'y humihingi ng tulong sa inyo upang matapos ang itong desisyon. Opo, pakibasa na nga po yung desisyon na hawak po ninyo. Ano po ang sinasaad po dyan sa huling paragraph? Ito, Mr. Reynaldo Garcia is the private complainant in criminal case number 02-1981-82-83 entitled People versus Soledad Illescas. The said case was decided on September 9, 2002, pronouncing the accused civil liable and directing Casino the amount of 480,000 legal interest from the filing of information until fully satisfied. The decision of this court through the proceeding Judge Amor A. by the Court of Appeals on January 12, 2007 and become final executor on June 26, according and writ of execution was issued. There. Okay, so pinagbabayad lang, hindi naman sinabing. But anyway, ganito ang sitwasyon na mo dyan na Sir Reynaldo, ano? That is the decision of the court. Ngayon, may panuntunan sa korte na anumang desisyon ng korte, Clarence, na hindi mo sundin, ang tawag dyan ay contempt of court, may kulong yan. Okay? Kaya lang ang sinasabi mo sa akin, hindi mahanap kung saan mga impyerno nagtatago yan. Sino nga yung suspect dyan? Pakibanggit mo nga si Reynaldo. Si Mr. Remigio Marcelo Illescas alias Cano at Soledad Illescas alias Sole. Mag-asawa po sila. Ninong ko sila sa kasal. Yan po ang masamang istorya, no? Ninong mo pa, ninang-ninong mo pa sa kasal, ginanon ka, no? So, gagawa kami ng sulat sa korte to inform the court that hindi yan tinutupad. So, tingnan natin kung kayang i-declare na contempt of court na yan para ang sunod yan ay maglabas ng warrant of arrest. Kasi mas madaling mag-aresto pag may warrant of arrest, Sir Mang Reynaldo. Maraming salamat po sa inyong programa kahit napakalayo po namin. Pinilit po namin makipag-ugnayan po sa inyo. Dahil araw-araw po nanonood ako ng Asero. Kami po yung nagpapasalamat, Mang Reynaldo, sa tiwala po ninyo. Anong exact location nyo nga po? Address po ninyo dyan sa probinsya, Mang Reynaldo? Kami po ay nandito sa Lubang Island, Occidental Mindoro. Lubang Island, Occidental Mindoro. Medyo malayo-layo nga. Sige. Mang Reynaldo, pakipadalhan mo ako ng kopya ng desisyon na yan at susulatan ko yung korte about the non-compliance of the respondent para ma-declare siya na contempt of court na siya. Okay? Okay. Salamat po. Maraming salamat po. Sana marami pa ako kayong matulungan sa inyong programa po. Maraming salamat po. Salamat po, Mang Reynaldo, sa inyo din pong tiwala. Si Errol Dakame, ang Kamao Asero. Alright, si Mang Reynaldo Cancino
na nagdemanda na sa kinuhang pera sa kanya, ayaw ibalik, nanalo na sa korte, nakarating na sa Court of Appeals, inaffirm pa ng Court of Appeals na dapat ibalik sa kanya yung pera, hindi pa rin tinutupad. Contempt of court na yan, may kulong yan. Right, kailangan nating sulatan yung korte. Anyway, meron pa tayong 5 minuto pa, kaya pa, Klo? Kaya pang tawagan natin si Claire. Sige, singit na natin si Claire, no? Sayang at makasagot man lang siya sa Si Angie may piniem sa atin na coffee break at 60, an art exhibit. I-send mo nga G yung JPEG file nito para matulungan natin itong ano yata ito, di ba? Parang exhibit for a cause ba ito? Para matulungan natin. Sige, G. At kung may time kayo, Angie, Madam Angie, Binibining Angie, and partner Tycon Marabilion, please visit studio immediately para mapag-usapan natin yung Mission Tabang Tugang Part 2 at yung launching o taking ng Philippine Online Broadcasters Association. Na nagkataon naman na ang inyo pong lingkod ang Pangulo at founder niyan sa tulong ni partner Bong David. Yan. Si partner Bong David ang nagtulak sa atin na likhain yan para ma-professionalize ang online broadcasting sector. 3 minutes remaining in our program. Kaya bang papanagutin ng COMELEC ang mga lumalabag sa election laws, mga suki? Ano pong sagot ninyo? May mga humahabol yata. Saglit may mga humahabol yata. Si Kapitan Teofel Santos ng Bulacan. Kap, sagot niya dito ay ang sagot niya ay wala pa nga silang malaking hindi. Wala pa nga silang napapatunayan maliban kay ehersito na kalaban ng administrasyon noon. Sabi yan ni Teofel Santos, nag-uulat yan. Ito, makakasama natin ito sa Philippine Online Broadcasters Association. One more, sana palitang lahat ng mga tauhan sa COMELEC, yung may mga K, yan, at hindi mga, dadagdagan ko na, hindi mga mandarambong din. Yan. Kayong makakapagsabi dyan kung may mga eksperyensya po kayo. Ma'am Claire Leiva mula sa Imos, Cavite. Hello, Ma'am Claire. Hello, sir. Magandang hapon po. Magandang hapon po sa inyo. Ano pong ginagawa ni Ma'am Claire ngayon? Nandito lang po sa bahay. Ay, sarap naman ang buhay. Namimiss ko ang ganyan, ano? Ano pong sagot ninyo sa tanong natin? Base po sa, kung magbe-base po tayo sa batas, kaya pong panagutin ng COMELEC ang mga... lumalabag? Opo, lumalabag po. Kaya lang po, hindi naman po iba sa atin na palakasan po at may mga pera po ang... May mga suhulan, gano'n. Opo. May mga gumagamit ng pera at impluensya. Opo. Kung malakas ka po, absuelto ka. Ika nga po. Marami na nangyari, ganyan, Marami na. Ay, opo. So, kahit mga, local. One specific question. May tiwala ka ba sa COMELEC? Ay, wala po, sir. Ayan. Malinaw. Sige. Ma'am Claire, may gusto ka bang batiin? Binabati ko po si Sir Oliver. Salamat po. Ayan, sige. Alright. Ma'am Claire, live ba? Maraming salamat, ma'am, sa tiwala. Thank you. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Bilis ng oras mo natin. Balikan na natin ang ating mga pangunahing issue. 4.3 magnitude na lindol. Tumama po sa Negros. Samantala, Sandigan Bayan, didinggi na ang kasong plunder ni Enrile. Ulitin ko, si Enrile ay kandidata ulit sa pagkasenador ngayon. Ang kanyang tagline ulit sa kanyang kampanya, gusto ko, happy ka, anak ng kaagawan. Woo! Murang bigas, ipinangako naman ng DTI sa pagsapit po ng buwan ng Marso. Kasabay naman ang Tigdas outbreak, kaso po ng dengue lumobo ng 200% sa Iloilo. Korte Suprema, pinagtibay po ang third extension ng martial law sa Mindanao. Loksin, ipapapatay niya raw ang sinuman sa DFA na manghihingi po ng birth certificate sa passport renewal.
Iran niya na ng bastos ng pulis sa Puerto Galera. Posibleng ipadeport po ng immigration. Ambush victim sa Mandaluyong, may mga kaso daw na nakasampa sa korte. Ayon po sa PNP. Anomalya naman sa DBM, ipinauusisa na ni Andaya kay Panelo. Ano kayang gagawin ni Panelo? Uusisahin kaya? Abangan natin, ano? Pinsan mo ito, Clarence, si Rolando Andaya Jr. Si Andaya, mga kaibigan, he is running for governor in Camarines Sur. Yan, nakikita natin yung mga kakarampot ang tarpaulin ni Andaya sa Camarines Sur. Nakita namin kasi we went to Bicol for the Mission Tabang Tugang. Pero yung Villafuerte, Diyos ko po. Yung Villafuerte pala, Batang Villafuerte at sino yon? Si Imelda Papin. Si Isang Linggong Pag-ibig. Nagtandem. Nagtandem. Baka manalo si Imelda, no? Samantala, mga kaibigan, padrastong ginawang sex slave ang anak-anakan. Anak ng kinakasama, may kinasuhan. At DepEd maglalagay po ng quarantine area sa Palarong Bicol para manatiling wala pong measles outbreak. Ngayon, mga kaibigan, dito tayo sa kabilang kamera. Sa ating tanong na kaya bang papanagutin ng COMELEC ang mga election laws? Kung talagang sincero silang gawin ang kanilang mga tungkulin, kaya po yan eh. Ang problema nga lamang, mga kaibigan, kapag ka gumana na ang mga konsiderasyon. Yang mga konsiderasyon yan po ang mabigat. At dyan po sa bagay na yan, ay dapat may napapanagot din na taga-COMELEC. Hindi lang yung kandidato, pati yung mga taga-COMELEC. Because remember, it takes two to tango. Yung kandidato na gustong makalamang, may kakausapin na taga-COMELEC. Yan. May pag-uusapan sila. At may dahilan ng konsiderasyon. So, ang sagot ko po, kung gugustuhin po ng mga taga-COMELEC, ay kayang ipatupad ng batas. Ang problema kapag kagumana na ang suhulan dyan. Kandidato na mismo ang makapagsasabi sa kanilang mga eksperyensya. Mga kaibigan, dyan po natin winawakasan ang ating palatuntunang Kamaong Asero sa Leader News Philippines at telecasted din po sa Pinoy Extreme Channel. Ang ating programa ngayon ay pinalipad ni Clarence Andaya habang nakasuporta po sa atin remotely si Engineer Oliver Licop ang ating operations head. Sa ngalan ng ating mga Leader News reporters, ako pa rin po, mga kaibigan, ng ang inyong Kamaong Asero, si Errol Lacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Lacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.